Speed is one of the most appreciated characteristic ng isang motor. Nandun yung pride kapag mas mabilis at mas malakas ang motor mo kumpara sa iba. Kaya nga marami sa atin ang nangangarap na magkaroon ng superbikes in the future. Well, ibang level nga naman kasi talaga ang feeling kapag motor mo ang pinakamalakas, diba? Kaya mga bro, this is Red Moto and for today's video, pag-uusapan natin ang top 10 na pinakamabibilis na mga motor sa buong mundo. Bago ang lahat, disclaimer muna. Ang pagkakasunod-sunod ng ating listahan ay aking binase sa kani-kanilang top speed, kaya maaaring may mas malakas na power output ang nasa mas mababang pwesto. Simulan natin sa top 10, ang Yamaha YZF R1M. With a top speed na electronically limited sa 299 km/h pero kayang umabot ng mahigit 300 km/h, ang R1M ay mayroong 998cc liquid-cooled inline-4 engine na mayroong maximum power na 200 HP at 13,500 RPM at maximum torque na 112 Nm at 11,500 RPM. Upgraded version nito ng R1 nagamit pa rin ng exclusive crossplane technology ni Yamaha at ngayon ay equipped na with gas-charged all-ins electronically adjustable suspensions, malakidlat sa bilis na quick shifter, advanced electronic features at iba't ibang riding modes. Street legal ang motor na to at kayang ma-reach ang 100 km/h na takbo from full stop sa loob lamang ng 2.7 seconds. Pwedeng mapasayo ang R1M sa halagang 1.3 million pesos. Sunod sa ating listahan para sa ating top 9, ang BMW M1000RR. Mula sa napakagandang S1000RR, inilabas naman ni BMW ang mas pinaganda, mas pinalakas, mas magaan at mas maraming extra features na si M1000RR. Dahil ito ay equipped na with advanced all-in suspensions, cruise control, charging point, pilot lamps at iba pa. Bukod pa ron, si M1000RR ay merong 999cc inline-4 engine, dual overhead cam with BMW camshaft at may lakas na 212 HP at 14,500 RPM at may maximum torque na 113 Nm at 11,000 RPM. Ang kanyang top speed, 306 km/h. Pinagtuunan ng pansin ng BMW ang aerodynamics, kaya naman ang redesigned carbon fiber fairings ni M1000RR ay meron na ang bagong carbon fiber winglets at ayon sa kanila, these winglets have third more downforce na nagre-resulta sa higher top speed. At dahil nga tad-tad ng carbon fiber parts, ang BMW M1000RR ay may bigat lamang na 192 kg na mas magaan ng 5 kg sa S1000RR. Ang kanya namang presyo, 1,920,000 pesos. Para naman sa ating number 8, ang limited edition F4 ng MV Agusta na mayroon lamang 44 units na pinroduce, ang MV Agusta F4RC LH44. Isang superbike na may disenyong bunga ng collaboration ng MV Agusta at ng 3-time Formula 1 World Champion na si Lewis Hamilton. Ang motor na to ay merong 998cc 4-stroke dual overhead cam, transverse 4-cylinder engine na may lakas na 212 HP at 13,600 RPM at may maximum torque na 115 Nm at 9,300 RPM. Ang kanya namang top speed ay pumapalo ng 307 km/h. Mabibili mo ang limited edition F4RC LH44 sa halagang 4 million pesos. Top 7 sa ating listahan ay ang Suzuki GSX 1300R Hayabusa. Taong 1999 inirelease ang motor na to at on the same year, nasungkit agad ni Suzuki Hayabusa ang title bilang world's fastest production motorcycle sa loob ng 6 na taon. Matapos nga nitong makapagdala ng top speed na 312 km/h. This bike features a 1340cc dual overhead cam, 4-stroke inline-4 engine na may maximum power na 188 HP at 9,700 RPM at may maximum torque na 150 Nm at 7,000 RPM. Ang Suzuki Hayabusa ay may SRP na 1,088,000 pesos. Para naman sa ating top 6, ang Honda CBR 1000RRR 5-blade SP. Ang pinakamalakas na motor ni Honda na bitbit ang kanilang tunay na MotoGP racing DNA with a top speed of 320 km/h. This bike features a 999cc liquid-cooled inline-4 engine with a maximum power of 215 HP at 14,500 RPM at may maximum torque na 130 Nm at 12,500 RPM. Bukod pa ron, ang CBR RRR 5-blade ay equipped na rin with Honda selectable torque control, selectable engine brake, ABS brakes, upgraded quick shifter, riding mode select system, power selector at all-in smart AC suspension. Ang motor na to ay nagkakahalaga naman ng 1.5 million pesos.
Number 5 sa ating listahan ay ang Aprilia RSV4 1100 Factory. Isang exotic looking Italian superbike na mayroong 1078cc 4-stroke dual overhead cam, liquid cooled, 65 degrees V4 cylinder engine at may lakas na 217 HP at 13,200 RPM at may maximum torque na 122 Nm at 11,000 RPM. Ito lang naman ang pinakamagaan at ang pinakamabilis na motor ng Aprilia with a top speed of 320 km/h. Para sa enhanced control at riding abilities, ang RSV4 1100 Factory ay equipped with ride-by-wire throttle control, quick shifter, advanced ABS cornering multimap, slipper clutch at traction control for safety. Mabibili mo ang RSV4 1100 Factory sa halagang 1,680,000 pesos. Para naman sa ika-4 na pwesto, ang Kawasaki Ninja ZX-14R. Ito lang naman ang umagaw ng corona sa Suzuki Hayabusa bilang world's fastest production motorcycle noong 2006. The Ninja ZX-14R features an ultra-powerful 1,441cc inline 4-cylinder engine na may lakas na 208 HP at 9,800 RPM with a maximum torque of 154 Nm at 7,800 RPM. Ito ang may pinakamalaking engine displacement sa ating listahan at may top speed na 335 km/h. Ang ZX-14R ay nagkakahalaga ng 960,000 pesos. Top 3. The 2023 Ducati Panigale V4R. This bike features a 998cc Desmos Edisi Stradale R engine na kayang umabot hanggang 16,500 RPM sa 6 gear at may maximum power na 240.5 HP. Meron din siyang 112 Nm of maximum torque at 11,500 RPM at may top speed na 340 km/h. This bike is equipped with Akrapovic exhaust, Ducati quick shift, hydraulically controlled slipper dry clutch at iba pa. Maaaring mapasayo ang 2023 Ducati Panigale V4R sa halagang 3.3 million pesos. Top 2. Ang pinakamalakas at ang pinakamabilis na motor ng Kawasaki. Walang iba kung hindi ang Kawasaki Ninja H2R. This bike features a supercharged 998cc inline 4 engine, lightweight trellis frame, fully adjustable high-performance racing suspensions, state-of-the-art electronics at marami pang iba. Ang motor na to ay may maximum power output na 310 HP at 14,000 RPM and a maximum torque of 165 Nm at 12,500 RPM. Ang kanyang top speed, 400 km/h. Ang Kawasaki H2R ay nagkakahalaga ng 3.2 million pesos at ginawa for truck use only at hindi pwedeng gamitin sa public roads. At para sa ating number 1, ang pinakamabilis at ang pinakamalakas na motor sa buong mundo ay ang turbine-powered MTT 420RR. This bike features a Rolls-Royce Allison 250C20 series gas turbine engine na may lakas na 420 horsepower at 52,000 RPM at may maximum torque na 678 Nm at 2,000 RPM. Bukod pa ron, ang motor na to ay mayroong 2-speed automatic transmission at may nakakalulang top speed na 440 km/h. Kayang-kaya kang yatin hanggang in another life, di ba? Ang kanyang presyo, tumataginting na 12.6 million pesos. At ayun na nga mga bro, ang 10 motor na bumubuo sa ating listahan ng pinakamabilis at pinakamalakas na motor sa buong mundo. Sana nag-enjoy kayo, and kung oo, pakiclick naman yung like button, comment down your opinion, at syempre huwag niyong kakalimutang mag-subscribe. Muli, this is Red Moto. Thanks for watching mga bro. Ride safe sa inyo lahat. God bless and bye-bye.